Karon ato ng sugdan ang Biz Talk uban ni Cecil. Cecil? It's Biz Talk time once again, mga kapuso. And today, makauban na tulay lain kundili si Miss Marian Rivera Dantes. Hi, Yan! Good morning! Hi! Good morning! Welcome to GMA Regional TV Live, Yan. Thank you for granting this interview. Of course! Anytime! Kumusta ka? Kumusta kayo ni Dong, ni Zia, and Ziggy? Okay naman kami nandito sa bahay. Dito lang kami sa bahay. Talagang hindi kami lumalabas talaga ng bahay. Kasi ang hirap na i-take yung risk na lalabas ng bahay. So, dito siguro marami lang ginagawa kami mga activities para hindi rin mainit. Pero talagang nasa bahay lang kami. Oo nga, tama nga. Safety first. Yan, alam mo, gaya mo, ang mga mommy viewers din natin, sinusubukan nilang mabigyan ng ligtas na tahanan ang mga anak nila at sinusunod talaga nila lahat ng mga protocols. Gaya ba ng ibang mga bata? Si Sia rin ba nagtatanong kung bakit nasa bahay kayo lagi? Bakit hindi siya pwedeng pumasok sa school? Paano nyo naipaliwanag sa kanya itong pandemic ngayon? Siguro isa sa mga dapat na ginagawa sinasabi din natin ng maayos sa mga anak natin kung bakit nangyayari at anong meron sa labas. So si Zia is very aware sa nangyayari, especially kapag may ginagawa kami ng daddy niya na para sa iba. So ina-explain namin para kanino itong gagawin namin, anong merong nangyayari sa labas. So aware siya kung anong meron sa labas. At feeling ko mahalaga yun na dapat ipaintindi sa kanila dun sa in a nice way o dun sa mas maiintindihan nilang level. Tama nga. At bilang si Super Ma'am, di ba, may teaching experience ka din yan eh. Ano yung views mo about online education and homeschooling? Kasi magpapasukan na yung iba. Kasi sa new normal natin ngayon, mag-iiba talaga eh, di ba? Paano mo pinaghahandaan yung education ni Zia? Sobrang feeling ko talaga mag-iiba. At para sa amin kasi dito, yan ang number one na importante sa amin, ang education talaga ng mga anak namin. So ngayon, di pa namin napag-uusapan ni Dong, pero sa ngayon kasi simula nung bawal lumabas ng bahay, tinuturuan ko si Zia everyday. Siguro may day off lang ako every Sunday. Pero Monday to Saturday, nag-aaral kaming dalawa, at least 2 to 3 hours nag-aaral kami. Kitang-kita talaga yung teamwork nyo ni Dong, on-cam and off-cam. Ano yung mensahe mo yan para sa mga mag-asawa na dumadaan din sa mga pagsubok ngayon? Mahalaga na bigyan din ng spasyo yung bawat isa. So, feeling ko nakakatulong yun eh. At saka instead of isipin na, ay, bakit ba ganito, siguro mas maganda na i-take natin siya as a positive. Ayon sa experience namin nito nga, mas nakakatulong kasi na mas maging positibo yung pananampalataya din natin, patatagin natin. At saka siguro maganda na ito yung time na yung punan yung mga dati na sobrang busy nyo together. So ito na yung right time para punan yung mga kabisihan noon. So yun ang ginagawa namin ngayon. Oo nga, yung paggamit talaga ng oras, yung wise use of your time. Yan, years from now, maaalala talaga natin ang mga nangyari sa panahon ng pandemyang ito. At kung magbabalik tanaw ka sa karanasan na ito, paano mo ito maaalala yan? Maaalala ko siguro na pahalagahan talaga ang bawat isa, na maging aware ka sa ginagawa mo sa loob ng bahay at sa labas. Kasi lahat may epekto talaga at umiikot talaga siya. Totoo nga yun. Ito din yan, paano ka nasubok ng krisis na ito at paano ito napalakas, itong krisis na to, ang iyong pananampalataya? Sa pananampalataya kasi talagang magkasundo kami ni Dong dyan at naniniwala kami na mas matinding pananampalataya, mas naniniwala. Alam mo yun, hindi ka talaga pababayaan. So kami talaga, bukod sa nag-iingat kami sa sarili namin, hindi talaga mawawala yung faith namin sa Kanya. Siguro mas pagtitibayin pa namin dahil sa panahon ngayon, hindi natin nakikita yung kalaban natin eh. Yan, recently, gumawa kayo ng short film ni Dong, yung maliit na bagay. Ano yung kwento sa paggawa nyo ng parangal na ito para sa mga ina? Actually, nakaka-touch si Dong eh. Sabi niya, may gusto akong gawin sa'yo for Mother's Day. Actually, tribute ito sa mga nanay na nasa bahay, lalo na ngayon na kala mo lang maliit na bagay, pero kapag pinagsama-sama mo lahat, kapag wala si nanay, parang mahirap pala.
So ito'y pagpapaalala lang sa mga tao din na ang nanay ay dapat binibigyan halaga at pinapasalamatan araw-araw dahil ang nanay talaga ang ilaw ng tahanan na talaga namang gagawin lahat para sa inyo, maliit, pero para sa mga nanay na katulad ko, lahat talaga gagawin. Walang maliit o malaki basta para sa mahal natin sa buhay. Yan, we look forward na makita ka muli sa TV at ginagawa mo yung first love mo, ang acting. At excited na kami sa next project mo, ang Unang Yaya. Ano ang aabangan namin sa Unang Yaya? Madami. Actually, isa rin to sa mga nakaka-excite na dapat nakapag-taping na talaga kami. Very light lang siya. May halong comedy na drama, pero alam mo, pampalight lang ng gabi nila araw-araw. So for sure, pagkatapos ng lahat ng pagsubok na ito ay babalik na ako para makapag-taping para mapanood na nila ang first Yaya. Yes, we look forward to that, Yan. But for now, thank you so much talaga for joining us this morning. Actually, gusto ko magpasalamat kay Dong. At syempre sa alam mo yun, sa paggawa nila ni Yani Yuzo nung tula na maliit na bagay. Talagang sabi ko nga buong-buo at may kuro talaga sa puso. So nagpapasalamat ako sa kanya. Thank you, Dong. Ayan. Ayan, may Diba? mensahe Sa lahat ng kay... mga nanay, talagang salamat. Yan, would you like to share yung message mo para sa mga fans and followers mo? Ayan, sa mga kapwa natin, mag-ingat po tayo. Hanggat maaari sundin natin po yung sinasabi ng gobyerno para sa atin po yun. At maging productive po tayo pag nasa bahay lang din tayo na magiging maayos din po ang lahat. At syempre, ang paniniwala natin sa kanya sana ay hindi bibitaw ang pagpapasalamat at paghingi natin ng protection para sa atin lahat. Ayan, hindi tayo bibitaw. Thank you so much, Yan, for joining us this morning. Daghang salamat. See you soon. And mga kapuso, that was Marian Rivera Dantes nga mipaambit ka nato kung giunsa nga na-strengthen pagayod ang iyahang pagtuo sa Ginoo, bahala na nga adunay krisis ning panahona. Busa mo balik pa mga kapuso ang GMA Regional TV Live. So tutok lang dinhi.